What's up mga kaninja? Ayan, magandang araw sa lahat. So magbabalik ulit tayo sa ating YouTube channel, Ninja the Vloggers. So ayan, so mag-update ulit tayo dito sa maya ginagawang NLEX SLEX connector na manggagaling sa maya Caloocan o C3 Road papuntang Espanya mga kaninja. So ayan, so na-update na natin to dito banda. So ito na nga itong kauna-unahang poste na pinatayo dito sa may Antipolo Street, corner ng Solis Street. Ayan, so nilagyan na nila ng molding yung rebar cage na nakatayo dito. Ayan oh, meron na siyang molding yung rebar cage mga kaninja. Ayan, so pag naikabit na nila yan mga kaninja, pwede na nilang lagyan ng semento para sa magiging poste. So ito naman yung pangalawang poste na gagawin. Ayan, nakahanda na rin dito yung rebar cage para sa magiging pundasyon. So pinapatayuan na nila ng mga scaffolding dito para magiging patungan nila mga kaninja. So ayan, i-update naman natin yung sa dulo papuntang Blumentritt mga kaninja. Titingnan natin doon kung anong kaganapang merong ngayon doon. Tara, samahan nyo ko. May butas na rin dito mga kaninja. So dito wala pa. Meron na rin mga kaninja ito. Meron dito isa. So dito naipasok na rin nila yung rebar cage. So yun na nga mga kaninja, nabaybay na natin yung kahabaan ng Antipolo Street. Siguro diretso na tayo sa may Blumentritt. Tapos Dimasalang, Maria Clara, Laon-Laan, Dapitan, tapos Espanya. Ayan, so let's go. So ngayon mga kaninja, ito yung papuntang Blumentritt o sa lumang LRT1 Blumentritt Station. Ayan, so halos nga dito lahat ay kumpleto na yung poste at naka-semento na rin siya. Ayan. So diretso na yan sa Blumentritt Station mga kaninja. So yung ginagawa nilang rebar cage sa mga kaninja ay para yan sa magiging extension nitong mga poste dito. Kasi nga pinapataasan nila yung mga poste dahil dun sa LRT1 ng Blumentritt Station. So yun na nga mga kaninja, diretso na tayo dun sa may unahan ng Blumentritt. So mga kaninja, nandito tayo sa may ilalim ng LRT Blumentritt Station. Ayan kung saan dadaan itong NLEX SLEX connector. So yun na nga, pinapataasan na nila yung mga poste na nandito sa malapit sa may LRT station ng Blumentritt. Ayan, so ito naman yung tawid na papuntang Dimasalang at Espanya.
So let's go, babaybayin na natin ulit. So dito naman, tawid lang to ng LRT Blumentritt Station. Ay sobrang taas na ng ginawa nilang poste oh. So halos lagpas na siya sa may bubong ng LRT. Ayan, ito yung LRT oh. So halos lagpas na siya sa bubong. Ayan, so dahil nga dito siya mismo dadaan sa may LRT, kaya pinapataas nila yung magiging poste. Ayan. Few moments later. So yun na nga mga kaninja, nandito tayo sa may Antipolo Street. Ito yung nasasakupan ng Dimasa lang. Ayan, kung saan tayo dun sa may malapit sa may flyover ng Dimasa lang Road. Ayan, so yun na nga, dito banda may mga poste na rin na ginawa. Ayan, marami na rin yung poste dito eh, nakahilera mga kaninja. Ayan, dito may butas. Tapos nakahanda na rin yung mga river kids na nandun sa may unahan. Pero may mga bahay pa rin dito mga kaninja ha. So susubukan natin magtanong-tanong dito kung ano yung sitwasyon nila para sa paggigiba ng mga bahay dito. Dahil halos lahat meron pa mga bahay dito kabilaan. So silipin natin to. So yun, meron na rin palang pinapatayo dun. So tawid lang to galing Blumentritt mga kaninja. Halos malapit lang to sa may LRT1 Blumentritt Station. Ayan. So dito lang yung palengke. Ayan, dito lang yung palengke ng Blumentritt. Ayan, so papunta na rin to sa may flyover. Malapit na to sa may flyover. So nandito pa rin tayo sa may kahabaan ng Antipolo Street. Ayan, so ito mga kaninja, ayan na yung flyover. Ayan, Dimasa lang Road. Ayan, so pagtawid niyan, nandun na yung Maria Clara Street. So dito halos may mga bahay pa rin siya mga kaninja. Ayan, so di pa rin gigiba pala dito o natatanggal. Ayan, so wala akong mapagtanungan kung kailan na madidemolish dito, kasi umabot na dito yung yun, may na siya mga kaninja oh. Paggawaan ng ito yung magbubutas. So maghahanap tayo ng mapagtatanungan about sa pagtatanggal ng mga bahay dito. So ayan, didiretsuhin na natin to sa may Maria Clara Street papunta ng Espanya mga kaninja. Few moments later. So yun na nga mga kaninja, nandito tayo ngayon sa may Maria Clara Street. Ayan, so corner pa rin to ng Antipolo Street. So yun na nga, ito yung ginagawang Laon-Laan Station ng PNR. Ayan, so malapit na rin pala ito matapos mga kaninja oh. Dahil itong kahabaan ng istasyon na to mga kaninja, halos buo na siya. Ayan oh. Ayan, so bubong na lang oh. Bubong na lang tong kulang. So doon nga tayo sa may Dimasa lang nang galing mga kaninja. Ayan, nakapagtanong na ako doon about sa paggigiba o pagdemolish ng mga bahay doon. So wala pa silang idea kung kailan. Ayan, wala pa silang idea kung kailan. Pero sabi nila ay meron na daw silang malilipatan. Ayan, so hihintayin na lang siguro nila na mademolish bago sila lumipat. Ayan, so dalawang choice yung gagawin sa kanila mga kaninja. Babayaran sila o bibigyan sila ng sariling bahay. Ayan.
So ulitin ko lang mga kaninja, ito yung magiging panibagong PNR Laon-Laan Station. Ayan, so dahil nga ililipat nila yung lumang istasyon ng PNR, so dito nila ililipat. Ayan, so dahil nga sa matatamaan yung lumang istasyon ng PNR ng Laon-Laan. So ayan, malapit na rin ito matatapos. Siguro magigiba na rin nila yung lumang istasyon na yun, tsaka nila to gagamitin. Ayan. So silipin naman natin yung kahabaan ng Laon-Laan at Dapitan. Sino nga mga kaninja, ito na yung kahabaan ng Antipolo, corner ng Maria Clara. So dito may isang butas, ayan, o para sa magiging poste. So tapos ito yung pangalawa. Ayan, binubutasan pa lang mga kaninja. So dito meron na rin tong river cage. Yung last upload natin na nilalagay na yung river cage sa butas. So ayan, ito yung isang butas pa. Ayan, ito yung butas na isa. So naka-prepare na rin pala dito yung river cage mga kaninja. Ayan. So ito na yung Laon-Laan Street. So yun na yung lumang istasyon ng PNR Laon-Laan Station na yan. So yun na yung matatanggal. Dahil ito nga yung kahabaan na dadaanan ng NLEX SLEX connector. Kaya sapul na sapul talaga siya mga kaninja. Ayan o, sapul na sapul talaga siya eh. Kaya ililipat siya, yun na nga dito. Ito banda sa Maria Clara. Ito yung kabilang side sa may Laon-Laan. So nanggaling nga tayo dun sa may Maria Clara Street. Ayan o. So hanggang dito sa may dulo ay buo na yung magiging istasyon ng PNR Laon-Laan Station. So ito yung lumang istasyon ng Laon-Laan. Ayan. So babaybayin na natin yung papuntang Dapitan. So yun ang mga kaninja, ayan, Dapitan Street na naman tayo. So yan, wala pa rin pagbabago dito. Pero mga hinaharangan na nga nila itong bandang dito. Ayan. So pati yung mga bahay dito wala pa rin pagbabago. So ganun pa rin, wala pa rin silang alam kung ano yung exact date ng paglilipat nila o yung paggigiba ng mga bahay na nandito. So yun na nga mga kaninja, hindi na siguro ako tutuloy dun sa may Espanya. Masyado nang madilim. Ayan, dumidilim na. So malayo-layo pa yung uuwian natin. Ayan, so hanggang dito na lang tayo sa may Dapitan Street. Ayan. So hanggang dito lang din naman yung ginagawa para sa magiging NLEX SLEX connector. Ayan, so hanggang dito lang tayo sa may Dapitan. So ayan magpapaalam na tayo mga kaninja. So see you na ulit sa next video natin. Yun na nga, maraming salamat ulit sa inyong lahat sa pagpatuloy sa pag-support sa aking YouTube channel. Ayan, at sa maraming salamat din mga kaninja sa pagsusubaybay nyo sa aking mga videos na ina-upload.
araw-araw mga kaninja. Ayan, maraming salamat talaga sa inyong lahat. Ayan. So hindi dahil sa inyo, hindi ko to mabubuo itong aking YouTube channel mga kaninja. So maraming salamat talaga sa inyong lahat. At syempre sa ating mga kababayan na sa ibang bansa. Ayan. Solid na taga-support sa ating YouTube. So maraming salamat din sa inyo. Ayan, kung saan man kayo naroroon dito sa sulok ng mundo. Ayan, ingat-ingat po tayo palagi. Ayan. So kung kailangan mag-trip leave, mag-ingat, gagawin natin. Ayan, dahil mahirap na yung sitwasyon natin ngayon sa panahon ngayon. Ayan, so maraming salamat ulit sa inyo mga kaninja. Ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe, like and share, please subscribe para updated kayo sa mga videos natin about sa Build Bed program o project. Ayan, pakiclick lang ng notification mga kaninja. Ayan, so bye bye na mga kaninja. God bless sa lahat.